Whoa. Hi guys, Arlan here. Welcome back to my channel. Today guys is Saturday afternoon dito no sa Canada. So today guys, napakainit, nandito ako sa labas ngayon. And I wanna show you guys, mag-unbox ako ng rear differential damper ng 2005 Honda CRV. So yun guys, sa hindi pa nakakita dyan kung anong itsura nung ating rear differential damper ng 2005 Honda CRV-S. Excited na ba kayo makita? Ito, pakikita ko sa inyo. Okay. Ayan. Kasi ito, naka-install to sa rear. Ito yung parang pinaka shock absorber ng ating rear differential. So yun guys, nabili ko to siya sa Amazon. Init dito guys, nandito sa labas na yan. So eto, you guys excited? Eto na yun, yung ating yan, ito yung ating damper kung tawagin. Oh, yan lang yung itsura niyan guys. Yan. Okay. So, ito na yun. Ito yung naka-install sa likod. Yan yung itsura niyan. Naka-hook up to dun sa likod. Siya yung shock absorber. So, ito yun guys, is rubber to. Okay. So, yung luma nung sa likod nyo, nung rear differential, yan, ayan lang siya. Ito yung itsura niyan. So made in China, but anyway, magamit mo siya ng 3 to 4 years, okay lang. Kasi yung sa Honda, kasi 205 yun, so 15 years bago nasira. So ito, rubber yan. Okay guys, yung hindi pa nakakita nito, eto yan. Yung luma nito guys, umiikot na yan eh. Eto, may play siya. Ipapakita ko yung luma na na damper. Yan. Rubber to eh. So na siya, na alis. Yan nga lang. Kasi nagki-create ng vibration to eh. Diba? So yan. So ito yun guys no. Hoping you guys nag-enjoy kayo sa vlog na ito. Maigsi lang. So gusto ko lang ipakita sa inyo guys yung damper ng 205 CRV para may idea kayo kung ano yun. So ito, ang problema nito pag pag maluwag na yung sa rear differential mo, tumutunog siya, maingay, kala mo noise na hindi nawawala yung niya, yung ingay na to. So yun guys, hanggang dito na lang yung vlog ko. Sa hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe to my channel and hit the bell button na rin, and then you get notified if I upload new video. Thank you, bye for now, see you next time. Yeah.